Sausaw natin dito mga studio. Hala, wow! Daming sili. Uy, uy, uy! Good morning mga studio. Today is Sunday. Lechon day na naman. Kakain tayo ng lechon. Bibili tayo doon sa labas. Kawan na natin sa Saks mga studio. Nak. Nak. Buntag na nak. Videos papa. Katalikod! Mali sa taglitson. Payo ka? Oh, Ha? Good morning. good morning po. We're on our way to buy lechon. Idol, saya studio. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, kakain kami ni Saks ng lechon. Oh, So, nakabili kami ng lechon belly na part. So, tara, hindi natin patatagalin to kasi nagutom na din kami. Pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Nakakanta nyo? Nakakanta ka na? Hmm? Ay, kalay ko, asay mo na ganahan. Ang crispy. Panit siya ta. Ma. Tsata. Ini ako eh. Wow. Ano ba? Uy. Okay, ngayon ta. Kain po. Sarap! Ka-crispy yun. Chicharon. Mura mang chicharon. Ano naman? Nama lagi. Mainit-init pa yung baho. Ang baho, ang kanin pala. Ayun nga. Lagi na. Ribs. Uy. Thank you. Okay. Dako? Dako good. Dako na kayo? Kira? Dakalami. Ito din sa akin mga studio. Oh, wake up. Oh, dah. Napod. Na. Kain po. Itambok. Wow. Mami? Nagmimelt yung kuwama. Yung alat, lasang baboy. Dito kasi merong taba, merong laman. Sarap mo. Wow.
Grabe, ang sarap talaga ng lechon. Lechon Cebu. Hindi ay crispy kayo yun. Sausaw natin dito mga sudyo. Hala, wow! Daming sili. Makaon ba ni? Oh! Uy! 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 Nahihuga sili! Yung flavor ng mga sili sumabog sa bibig ko. Unsay masalang pa? Unsay masalang? Kaning sasawan orang samyang. Halang pag biyaan ka ni mama. Nasusan naman na yung tanan. Suka ng gamit yan. Suyok. Yummy ang sili guys. Aw, lechon po. Dami nagbibenta dito sa Cebu ng lechon tuwing Sunday. Sarap. Tsaka pwedeng utang. Pwedeng utang? Pwede din utang sa lechon? Dili. Pwede. Suyok lang. Ito sa mga barangay. Kaya lang. Wow! Ano nindot? May tambok ba? Saga pang. Ano ko ang Mang Tomas Siga. Siga na na. Halo gamay. Happy Sunday mga sudyo. Shout out tamaya. Itong. Happy Sunday. Kaya kay mga kasmi, nagpa-shout out po. Shout out po. Uy, akong mga kasmi. Sarap talaga ng balat eh. Sarap. Crispy. Sarap din ang sausawan mga sudyo. Lami na. Lami mo na palitan doon rin. Bakit kaya hindi masama to? Lagyan natin ng pangpapula. Pagpagwapo to, sak? Ang sili?
Kahalang. Bakit pagpagwapo na sili? Huwag mo rin, gwapo sa papa. Ikaw sili. Binuang na mo sa? Ikaw man! Chicken na? Tara. Sabi, yun na po. Gusto na. Yung natira, gawin paksiw mamaya. Ito na po. Mayroong buto. Gamay lang. Tama. Cheers. Panalo. Shoutout pala ko sa lahat ng mga teachers sa Wagsong Elementary School. Shoutout din kay Ma'am Angel Milianes. At yung teacher niya si Ma'am Gemma. Shoutout po ma'am. Shoutout din sa mga classmate staff. Nagpapa-shoutout. So, Shoutout kay Sheila, Dawn, Limeros, Jewish, Marjon, Tatiana, ano yun? Krisha May. Hi. Shoutout. Sabrina, kay Zen, kay Samantha, Risty, Hi. Cedric at kay Zach Tyrone. Hi. Yan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood sa episode na itong studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kunting kainan. Kunti naman kay Igor mo ni Kao. Sobrang dami pa dito mga studio kasi marami din kami dito sa bahay pa. So hindi namin maubos, mayroon pang mga crispy dyan. So hanggang sa sunod na kainan session. Bye-bye! Bye-bye!